Welcome to Amsterdam. Enjoy. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Good morning, titas. How are you? How are you? How many pieces, madam? Only one? For lunch? For sure. Yeah. Hunkervlees en haagslag toch? Mm-hmm. Haagslag en hunkervlees. Are you sure you can eat? I was thinking maybe half is hagelslag met kip. Okay, dan doen Half, because I know you won't get to eat it later, eh? Because you're in a hurry always. Yeah? Maar mama, niet zoveel water, want anders doet het veel te lang dat ik Do you want to klaar use ben. this one? This is easier for you, like this. Yeah? Ja, maar mama. Not so much. Yeah? Okay. You just use mama's bottle because I will buy another bottle. I keep buying bottles for you. Yeah, mawa na sa. Sa mga kaoy, sige na ni kawain ng mga butilya. En papa doet de mama weghalen. This one? Of Ja. minder? Ja, kiezen. Jij kiezen. Oké. Ik, oh, sige na, pag-eat na. Smakelijk eten, smakelijk eten. Hap, hap, hap. Hap, hap, hap. Nee. Wat zei jij? We doen een andere. Oh, sige. Van het fruit. Oh, sige daw. Kijk eens naar jou. Kijk eens naar je banaantje. En zegt het meer. Eet maar lekker op. Want fruit is gezond. Stop het in je oren. Maar stop het in je mond. Dat doe ik op school. Stop het in je oren. Maar stop het in je mond. Kijk eens naar je kiwi. En je mandarijn. Kijk eens naar je aardbeien. Jij smaakt zo fijn. Eet maar lekker op, want fruit is gezond. Stop het in je oren en stop het in je mond. Stop het in je oren en stop het in je mond. Wow. Smakelijk eten. That sounds nice, love. That's my first time to hear that, but it sounds really nice. You can sing well, huh? Die doe ik altijd op school. Oh, that's that every day? Is that a new song? Ja, dat doen we de hele dag als we gaan fruit eten. Oh. En straks pas doen wij boterham. Okay. Do you need one more? You want one more? Wat? You want one more? Ja. I know, that's what I thought, eh? It's hagelslag. Good morning, titas. Welcome po sa new video. Mama, dan mo. Yeah, I know. Ready po kami ngayon para sa school ni Ana. It's the second day na ako ang naghahabig kay Ana. Para makapagpahinga si Papa, no? Kay ako man na, siya man palagi ang naghahatid. Kasi nga, di ba, early ako sa work. But since rest muna tayo sa work, so ako ang mag-prepare kay Ana para makabawi sa tulog yung ating Papa. Sige na kaya, ato na to. What time is it? It's already 8:10, I think. Then it's time to go. Yeah. 5 minutes and we have to go.
Yan, hatid ko po muna si Aling Maliit sa school. Titas! Si Maduy, titas. Bye-bye. See you later. See you later. Good morning, titas. Another day. Another pakikibaka. Char, pakikibaka talaga. Sa snow. Pero hindi as bad as yesterday. Talaga kahapon makapal. And I hope this week wala na tong snow na to. Wala naman yata ang snowstorm na. Hopefully wala na. Agoy. Ang lamig. A few moments later. Hello, titas. Kanina pa po ako dito sa bahay. May ano ko dito, may malaki akong pimple dito. Tagal niya nag-dry. Nilagyan ko na po nung yung parang yung sa Mario Badescu na drying lotion. Ay, hindi siya Mario Badescu but same ng Mario Badescu. Ito. And nilagyan ko siya ng ano, kita nyo ba? Yung patch, acne patch. But yeah, syempre sa video ito, no, nakita nyo sa title. Ngayon po yung 7th anniversary namin ni Mr. Since nung first time namin nagkita and first time namin nagkita and also officially yun din pala, 'di ba, na-share ko sa vlog na yun pala yung first official day namin na as a couple. Diba? But yeah, sa video ito, gusto kong balikan yung unang yung pagkakakilala namin ni Mr. Char. Diba? Para may content naman ako. Para may content tayo ba? So, yun, di ba ang sabi nga nila pag 7 years, yun yung tawag, yung 7-year itch ba yung tawag nila na it means na within 7 years, dun daw yata most likely na nagkakahiwalay yung couples, even married couples. So, I'm not sure if that's really true, but yun lang yung narinig ko. Di ba? Hindi ko ni-research ha. Narinig ko lang siya. Actually, hindi talaga natin alam kung kung hindi natin i-work out yung relasyon natin sa asawa natin or sa ating jowa, ganun. Kung hindi na tayo nag-e-effort, most likely, magkakahiwalay. Na-share ko din po ito sa vlog natin, no? Yung may vlog ako dito, i-check natin yan. Yung sa, ko sa iba, sa taas, i-insert ko. And then sa link din, yung how I met my Dutch husband, ganun. So, sa mga bago po sa ating channel, my name is Luigi G. Isa po akong Cebuana na nag-move na dito sa Netherlands. So, welcome po sa ating, sa ating vlog and welcome sa aming buhay. Yun, si Mr. nakilala, yung aking Mr. na Dutch, nakilala ko po siya sa Vietnam when I was working there as a teacher. So, yun. Yung first naming pagkakilala, as you know, kung sa iba dito na alam na, nakilala ko po si Mr. sa Tinder, yung app. And may Tinder pa ba ngayon? Pero at that time, yung Tinder kasi, hindi ako masyadong active doon kay... Siyempre, wala akong masyadong time. Kay busy man ako sa life ko doon sa Vietnam na 6 days a week ako nagtatrabaho doon. So, one day lang yung off namin. But, yeah. So, sa 6 days, ganun, na trabaho. Tapos, pagdating ng bahay, diretso, lang naman ako, kain, tapos relax and tulog. So, wala talaga akong social life masyado. Wala akong time to date. Or wala akong time to meet people. And yeah, yung day off ko,
mag-relax lang din and do chores sa bahay and then get groceries, stuff like that. And also, I would sometimes go out with my colleagues who are also Filipinos, no? Kay usually mga Bisaya lang din yung mga kasama ko doon sa work dati. So, wala talaga akong time na mag-out. But yeah, wala akong ibang way to meet people, new people, especially prospect na, ma-date sa online. So yeah, one of my Japanese friends recommended to use that one, Tinder, kasi doon niya na-meet yung kanyang jowa at that time when she was in New Zealand. So yun, nag-download ako and hindi ako masyadong active talaga doon. Siyempre, pag nakikita ko yun, wala lang, swipe right, swipe left. I would get messages from random people. And some of them were nice, some of them, parang gusto lang ng, panandali ang chuchu, di ba? So, alam mo naman yan, mafe-feel mo naman yan. Kung ang isang tao is talagang interesado makipag-usap sa'yo or was just there for fun or just, wala lang, pang panandali ang chika, yung mga ganun ba. There was one guy there na teacher din siya. Taga Switzerland yata yun siya. Basta somewhere in Europe. Siyempre, naging interesado ako because teacher din kasi siya. So, may common kami ba. Sa kanya kasi, masyado siyang busy. Busy ako siyempre, pero mas busy siya sa akin ba. I think sa teacher yata siya sa university or sa high school. Nakalimutan ko na po. And biglang nawala yung communication namin, which was for me, parang okay lang din ba? Kasi hindi mo siya masyado mabigat. And then, nakita ko si Mister doon sa Tinder. And syempre, like the others, swipe lang din ako. But nung nag-swipe ako, nag-match kami. So, di ba sa Tinder, I don't know how it is now, pero sa Tinder dati, pag nag-match kayo, that's the only time you can message someone. Pag nag-match kayo. So, I can't remember kung sino ang nag-message ng una. Ako ba or siya? Hindi ko naman po matandaan. Pero, ang natatandaan ko lang, hindi ko po siya masyadong bet kasi yung picture ni Mr. doon parang effortless ba? Yung picture niya parang nakaganon yata siya sa isang pictures niya na nakaupo siya sa couch. Yung ganun. So, parang hindi ko siya masyadong bet sa picture niya lang ba. Pero sa profile naman, hindi ko na maalala po kung anong nakasabi doon sa profile ni Mr. Pero basta lang, nakaswipe lang ako. But when we started talking, yun ko na na-notice na parang, ay, polite pala siya makipag-usap. And then, kagaya ko din siya na pag nag-usap tayo, kung saan tayo last nag-usap, doon ako mag-uumpisa ng conversation. Yung parang ganun ba? And before I end the conversation, magsasabi ako na, I have to go and stuff like that. And yun nakasanayan na, parang everyday, nag-uusap na kami doon. And then, until such time na nag-ask na si Mr. ng Facebook, yung ganun. And also, ako kasi, mas prefer ko talaga yung usap yung tawag pag nag-uusap. Kasi minsan, tinatamad na po akong mag-type. So, yun, nag-usap kami and then sa Facebook and then we switched to WhatsApp. Ayun, doon kami nagtatawagan or nagchika. Pero, hindi po kami. Parang friends lang kami ba? Parang comfortable lang kami mag-usap. Pero, wala po kami yung parang landian online. Wala po kami noon ni Mr. Walang landian level. Parang, lang talaga. Even sa texting or chatting level pa lang kami, parang with respect pa din ba, polite kami, ganun. And then, ang sabi niya, until one day, sabi niya, pupunta daw siya ng Vietnam and okay ba daw na mag-meet kami. Sabi ko naman, why not, no? Parang walang halong keme ba? Lang talaga, parang comfortable lang kami sa isa't isa siguro. At least ako, comfortable ako kami sa isa't isa. And then, yun sabi niya, okay lang ba daw sa akin na magkita kami sa Vietnam? Sabi ko naman, syempre naman. Kasi ilang weeks na kaming magkausap at that time when he said that na pupunta siya ng Vietnam. And I think that was October or November when he told me that he was going to Vietnam. And we started talking mga early October I think early October, yun. And yun, sabi ko, why not? That's good. I will show you around pag ganun. And then continue kami ng usap. And then, one day, ang sabi niya, okay lang ba sa'yo na we take a trip together daw?
para mas makilala namin ang isa't isa, sabi niya. Pero siya din, parang, sa feeling ko din, parang sobrang comfortable na ako sa taong to. Pero at that time, medyo natatakot ako ma-fall. But open pa din ako na makilala siya. But at the same time, hindi ako masyadong nag-i-expect, no? Kasi nga, galing ako sa parang failed na relationships ba at that time, mga long-term na relationships. So parang sa akin din, okay lang talaga ako. Parang open ako sa kahit anong possibility ba. Yun. So ang agreement namin na pag nag-work siya, pag nag-click kami, of course, yun. Pero pag hindi kami nag-click, parang okay lang ba? Parang okay, we can just be friends like that. No? Ganon, parang kulang ba? And before ko na-meet si Mister, I was at the point sa buhay ko na parang content ako. Yung ganun ba? Yung parang, yun yung sabi nga siguro nila. Mas nakilala ko yung sarili ko ba? Mas, at that point in my life, siguro, I would say na ready ako. Ganun. Kasi happy ako, and then work-wise, happy din ako, and then financially, okay din ako. And siguro nasa state ako ng buhay ko na parang mas mature na ako ba. I was 30 years old at that time, then kaka-30 ko lang, no? So, 'di ba? Mas na din ako ba sa relationship, parang I would say na mas may experience na din ako sa relationship, and mas kilala ko na din yung sarili ko kung ano talaga ang gusto ko sa relasyon. And yeah, basta I would say lang na mas kilala ko na yung sarili ko ba, ganun. Yun na. Napag-usapan namin, napag-agrihan namin na puntaan is Dalat sa Vietnam. So, yun. And also po, sa mga trip namin ni Mister, hati po kami, no, sa bayad. Kasi mas ma-pride akong tao eh. So, at that time kasi, okay na ako financially, no? So, hindi ako nagpapalibre. So, yun na guys, punta na siya ng Vietnam. And of course, I would admit, no, na I kind of felt excited kasi nga, first time ko mamimit siya, and hindi ko alam na siguro, okay ba tong talagang taong to in person, ganun. So, yun, nag-offer po ako na doon siya sa aking apartment sa first day ng kanyang arrival, kasi nga yung kanyang hotel, yung check-in mga 2 p.m. and nadating siya 6 o'clock. So, yun. Ang alam ko, 6 o'clock siya magla-land. Pero, kasi, yung plane niya kasi early dumating. And yung time naman, yung travel time from the airport naman to where I was staying, hindi naman ganyan kalayo. So, agoy, guys, nung nag-text siya sa akin na, hala, andito na ako. Sabi niya, hala, ando na daw siya. Hindi ko in-expect kasi parang ang expected ko mga 1 hour later pa ba. Kaya feeling ko, late pa to madating. Kaya ganito. So guys, parang, hala, my God, wala pa akong ligo. Bagong gising pa ako. Kaya alas 6 pa man sa buntag. So, pag nag-text siya na, tumatawag na siya, ganun. Hala, ginoo ko. Parang, kinabahan ako kasi hindi ako ready. Ganun. So, ayun na, pumunta ako sa labas ay nakita ko siya doon talaga. Parang, hala, maputi pala talaga siya in person ba? Nagkita kami, nag-shake hands lang kami, and naka-feel ako ng slight na awkward siya, slight, no? Kasi nga, first meeting nyo. Pero, after few minutes, parang okay na, wala na. And then, parang pumasok siya sa apartment ko, and sabi ko, feel at home. Sabi niya, okay lang ba sa'yo? Matutulog ako kasi pagod pa daw siya ba? And si Mr. kasi, hindi talaga kasi siya nakakatulog sa flight. Parehas kami. And yun. Sabi ko, okay, matulog ka lang and magtatrabaho ako. Sabi ko talaga, magtatrabaho pa ako. Parang, nag-text ako guys, hindi na ako mag-off na lang ako. Nag-off ako ng half day na lang ako. Nag-usap kami ni Mr. no, and of course, no, wala pong nangyari sa amin sa first meeting, no, kay Haller. 'Di ba? Wag naman. First meeting talaga, wag naman. Lang talaga, yung normal na couple thing ba, mag-hug lang or mag-kiss, ganun lang ba. Wala pong ibang nangyari, no? And si Mr. naman, sinabi niya talaga na may respeto daw siya sa akin. And syempre, hindi yun yung pinunta niya doon, ganun. And basta, yun. Hindi ko po
nilagay sa isip ko na ako ang dahilan kung bakit pumunta siya ng Vietnam because even before we started talking, he already decided na pumunta ng Vietnam. Yun ang rason na naghanap siya ng mga makakilala sa Vietnam kasi nga pupunta siya ng Vietnam. And sabi daw ng friend niya, baka may makilala ka, you never know, baka may makilala ka kasi single siya at that time. And I'm not sure how long he was already single at that time. Pero yun. And yes, the rest was history. Ganun. Nandito na ako sa Netherlands. Magkasama na kami. 7 years na kami and may anak na kaming 5 years old. Ganun. But yeah, looking back, parang nasabi ko sa sarili ko ba na kahit gaano mo ipilit na i-work out yung relasyon, kung hindi talaga kayo, hindi talaga kayo. And siguro, I would like to believe na siguro may plano talaga yung Diyos para sa'yo, na ibigay talaga sa'yo yung taong para sa'yo, na yung sa point siguro ng life ko at that time, kasi nga sabi ko, di ba, ready ako and happy ako and content ako. Siguro, yun talaga yung right timing ba na nung makilala ko siya, mas kilala ko na yung sarili ko ba. Kasi I think if hindi ka ganyan ka-happy sa state ng buhay mo or kung sino ka, siguro hindi ka din ganyan talaga. I don't know if that makes sense. Siguro, right timing talaga siya for me. Kay, mas confident ako sa sarili ko na i-express kung ano ang gusto ko sa relasyon. And, wala, basta, siguro lang. Kasi, at that time, mas naging expressive ako kung ano talaga ang gusto ko sa relasyon. And talagang sinabi ko sa kanya na wala na akong time to na mag trial and error kasi nasa edad na ako, and if hindi seryoso sa akin ang tao, ayoko din na mag-invest ng time kasi 'di ba, like I don't wanna waste my time. I'm okay being alone at that time. Sabi ko lang sa sarili ko ba. So yun yung clear sa kanya kasi ayoko na parang lang kami, parang mag-ano lang tayo dito, parang with benefits lang, hindi seryoso, kung ano lang mangyari. Ayoko ng ganun. So, kaya, yun. So, looking back, siguro ibibigay talaga ng Diyos sa'yo yung taong para sa'yo na talagang irespetuhin ka ba. And also, mamahalin ka kung tatanggapin at mamahalin ka kung sino ka. Or, basta, ganun lang siguro talaga. And it goes both ways as well. Na, tatanggapin mo din ba kung ano siya, sino siya, tao naman siya. What I mean is, yung mag-click kayo ba, mas importante po talaga sa akin. And I would like to believe na timing is very important. Siyempre, sa relasyon, importante ang love, importante ang respect. Andun na yun, di ba dapat? Pero, timing is really, really important. Kasi, like I said, ready ako at that time, happy ako at that time, and siya din, sa side din ni Mr., ready din siya at that time ba? Nasa siya sa point ng life na niya, settling na din siya ba? Ako din. Kasi nga, sa career-wise, kaming dalawa okay kami, financially siguro okay din kami. So, yun lang talaga yung sa aspect ng life namin, yung romantic relationship with somebody. Yun lang siguro yung bonus yun. So, yun. Happy po ako, guys. Sa looking back, 7 years sa relationship. Of course, hindi perfecto ang relasyon. Pero, I'm glad na nakilala ko si Mr. at that time sa aking buhay. And dumating siya at the right moment talaga. And like I said, hindi perfecto ang lahat. Pero the bottom line is, pag nakakita ka ng tao, nakakilala ka ng tao na talagang respetuhin ka and mabait talaga sa'yo, seryosohin nyo na din. Huwag kayong maghanap ng mayaman. Maghanap kayo ng taong responsable and mabait and may respeto sa'yo and mahal ka talaga. Kasi kung mayaman man siya or may pera, dapat yun, bonus na yun. Ayoko nang isipin yung ganun. Kasi may nakilala din naman ako dati na may pera and all that. Pero, hindi ka naman naging masaya. Hindi naman ako naging masaya. So, at least, ang binigay sa akin, responsableng tao and mapagmahal na tao. And talagang nire-respeto ako in all aspects. So, yun.
yun ang happy ako talaga. And yung asawa ko po is responsabling ama and responsabling asawa. And yeah, nafe-feel ko po yung pagmamahal ng asawa ko from day one until now. Hindi ko siya nakitaan ng changes sa treatment niya sa akin. Of course, other things, of course, changes constant, no? Yung way ng pagmamahal, siguro, nag-change siya, or yung ways to express how you love a person, nag-evolve din tayo, no? Pero, yung yung basic na things na nakikita ko kay Mr. dati, ganun pa din siya. Maalaga pa din siya, mapagmahal pa din. Yun. So, looking back 7 years, I wouldn't change anything sa relasyon namin ni Mr. Yun, happy po ako. Kahit medyo matagal na kami ni Mr. Yun pa din, kinikilig pa din ako, yung ganun. Ayokong sabihin na walang spark. Yun, kinikilig pa din ako. Syempre, no, effort, it takes effort, a lot of effort. Kahit gaano mo kamahal ang tao, or kahit gaano mo sabihin na mahal mo ang tao, kung wala na po tayong effort, medyo sometimes nagkakaproblema tayo. And siguro dun pag-aawayan, siguro kulang kaming dalawa ba. Ako hindi selosa, si Mr. hindi seloso. Yun, ganun, parang calm lang kami yung relasyon namin ba. Sa lahat ng naging karelasyon ko, kay Mr. parang ako ang pinakakalma. Nung wala kami, basta. Ganun din, siguro, ganun talaga sa'yo. Kung yung tamang tao, yung taong para sa'yo talaga, I don't know sa iba, kasi sa akin, gusto kong ganitong relasyon na parang kalma lang kami ba. Yung walang away-away na bongga, yung mga selos-selos, wala po kaming ganong away ni Mr. Unlike sa mga past relationships ko na parang always may gulo kasi nga, may palaging selos, may insecurities. Mostly hindi sa side ko sa side ng naging mga ex ko. Ganun, parang may palaging ganong issue yung selusan. Pero kay Mr. kasi wala kaming ganong problema. Sa akin din, hindi kasi ako talaga selosa. Pero sa previous relationship ko, nung nagselos na ako, kasi talaga may dahilan na. Kasi may ibang ginagawa na yung ex ko ba. Pero anyway, wag na natin pag-usapan yung ex. Kasi past na yun. So, yun, talagang happy ako. Obvious ba? Happy po ako kasi binigyan ako ng Diyos ng mapagmahal na asawa and maalagang asawa. Yun. And I hope si Mr. happy din sa akin. Tanungin ko siya mamaya, are you happy na ako ang naging asawa mo at ako ang binigay ng Diyos sa'yo? Pero hindi po kami ganun mag-usap ni Mr. Pero tanungin ko pa din siya. Mamaya, tanungin ko siya. Pero yun, sobrang thankful po ako na talaga, sobrang thankful po ako and blessed po ako. And sa mga nanonood dyan na may asawa at may boyfriend, I hope happy po din kayo, no? And kontento kayo sa relasyon nyo. Feeling ko hindi dadating si Mr. Sa work, siguro siya magla-lunch. And to celebrate our 7th year together, 7th anniversary namin, mag-dinner po kami outside ni Mr. May nabook akong restaurant, magdi-Indian na restaurant po kami. One eternity later.
Hello, titas. Bahay na po kami. Agoy. Dodong. Say hello to the tita. Ouch. Ouchie. Tamaan yung ano niya. Hello to the titas. Hello. Hello. So, yun na po yung aming celebration ng aming anniversary. 7 years of putting up with each other. Di ba, Dodong? Hard times. Hard times ko na. Masarap. We liked the food. Yeah, that's really good. Yeah. Kailang kuha ako ng tubig. No? Masarap yung food. Solid naman yung binayad namin. Good value, good value for money. Don't forget your glass, ha? But mo. Ano na pala dito? Madilim na. So anyway, we liked the food na nga, no? And siguro kung malapit lang kami, babalik kami doon. Pero medyo babiyahiin mo talaga. Pero same lang din naman siya nung yung paborito naming Vietnamese restaurant. Binabiyahe talaga namin ng mga 30 minutes one way. So, di ba, 1 hour. Balikan. And yung sa Indian restaurant, siya, mga 40 minutes. Malapit po siya sa bahay ni Loyna. Kaya, tinext ko siya kanina. But yeah, thank you po sa pagsama sa amin, sa aming araw. And kita-kita naman po tayo sa susunod video. No? Maraming salamat. Uy, mush babush.